Inuman Session Playlist. Here to rock out a winning set. After all this time, here they are. Ang gusto lamang natin sa buhay, the Itziwars! Yeah! Magandang gabi! Mali-mali kami pong Itziwars. Ayokong mamit ay basta imposible.
Magandang gabi po kami mga Itchy Worms! Thank you so much pa sa pag-imbita sa amin. Pwede ba pumunta dito yung mga tao? Hindi pwede. Pwede, hindi. May mga medyo ano na. Pwede. Sige na, para mas mahina mata ko para mas makita ko kayo lalo. Sige na, please. Dapat kayo. It's good to see you. Hello, mga nasa taas. Hello, everyone. VVIP, mga nasa taas. Hello. Kailangan din namin meron kaming mosh pit. Sige na, lapit kayo. Tapos hello to sa mga friends ko dito, sila Von, Bangkara. Ayan. At sila Matoy, sumayaw. Kasi sila, nakita ko sila somewhere there. Ayun! Ayan, sila Queen. Nice. Sige na, lapit kayo. Tara. Basta huwag niyong gagalawin yung bouncer kasi baka ganunin kayo. Para masaya. Yung next song namin para sa lahat ng mga birthday ngayong November. Taas ang kamay sa may birthday ngayong November. Happy birthday to you!
Worms! Thank you so much for inviting us. Yung next song namin, title po nito ay Lutang. Ito po yung kanta namin. Isa sa mga kanta namin with Mr. Eddie Buendia ng Eraserhead. Sana magustuhan nyo. Thank you. Salamat sa mga nandito sa harapan. Pasensya na kayo kung nahasal kayo. Sige, okay lang. Picture lang. Libre po yan. Pero pag mamaya, may singil na yun papakilala ko muna po yung banda namin. Kami pong HC Worms. Hello, salamat sa pag-imbita sa amin dito sa inyong napaka-magandang lugar. Meron po pa mga Ilocano dito. Walang, Nueva Garabi, Dani Amiabo. Sorry, hindi ako marunong panggasinense.
Ha? Iyon. Okay, yung next song namin para sa lahat ng mga may wait pala. Kasi, papakilala ko muna yung banda. Kasi inaayos pa niya yung kanyang drums. Ang aming napaka-poging gitarista tuloy. Bassist, Mr. Kelvin Yu. Palakpakan po natin, Kelvin. Mag-hello ka naman. Bagong tasa, hello ka naman. Ang aming gitarista, Mr. Weckl Mercado. Parang pareho kami ng gitara. Ayun yan. Parehas kami ng gitara. Ayun yan. Dun sa banda kanina. Ang aming keyboardist and multi-instrumentalist, Mr. Mikey Amistoso. At ang aming napaka-poging drummer, Mr. Jazz Nicolas. Yung next song namin, hinahandog namin para sa lahat ng mga may ka-date ngayong gabi. Sino mga may, kasama nyo ba yung inyong loved ones? Sabihin nyo sa kanila, I love you. Alright, so dito kayo. Kasama nyo yung mga asawa nyo.
Thank you. Thank you. Bago kami magpatuloy, si Jazz and si Mikey pala tutugtog sa Eraserhead sa December 22. So kung may time kayo, manood kayo nun. Kasi once in 10 years lang mangyayari. At dahil doon! Ako makalat na balita na ang misis ni Juan ay madaling makuha. Bago maniwala, mag-isip-isip ka muna. Lagi ang namamatay sa maling akala. Gusto na lamang ay nakot sa mundo. Ako'y pinatang sa nagpapasok ako. Ako'y may asawa, meron na mabigyan. Kaya naman bukod sa asawa ko. Di ko na kailangan mamanilan. Tama ang gagawin mo. Basta magkalimutan ang dahan-dahan. Hindi sigurado sa palalawasan ng pinagdaanan mo. Maliit na unas, mahalapit, konting gusto. Basta makalimutan ang dahan-dahan. Hindi sigurado sa palalawasan Galing.
Yung next song namin, meron nga pala kaming gustong i-promote na plaka. Meron kaming vinyl record na nakalabas. Ang title nun ay After All This Time. Gusto namin kantahin yung title track from that album. Para alam niyo yung song. Yeah. At para to sa mga ano ba? Yung matagal na pero mahal niyo pa rin yung ex niyo. Sino yun? Sana wala namang ganun na. Wala ka namin.
volunteer. Sino pong magaling mag-gitara dito? Siya? Na hindi tumugtog kanina ha? Hindi ka tumugtog kanina. Ikaw si Mr. Longhair. Baka ikaw, marunong mag... Pag long hair, marunong mag-gitara. Oo, pag Longhair. Ganun yun eh. Tara, brother. Nandiyan ka na rin naman eh. Halika na rito para hindi ka na ano. Pero hindi ka tumugtog kanina ha? Audience lang. Ha? Audience lang ako, tara. Let's go. Tara! Ano pangalan niya? RJ. Palakpakan mo natin si RJ. RJ, the guitar man. RJ the guitar man. Come up here. Right now. Sinasabi ko sa iyo. Palakpakan niyo naman si RJ. RJ. Say hello to your friends. Hi friends. Taga dito sa Bimali. Agno po kami. Agno. Hello. Kung bayan na po din kami sila. So gano'ng katagal yung binahin niyo para makapunta dito? 3 hours. Seryoso? Wow. Kasi kami 4 hours kami para makapunta dito. Seryoso? Uy, thank you. Very appreciated. Thank you. Lahat kayo kaya mo sa ako. Thank you. Anong tugtog ka ng banda mo? Variety po kami actually, pero hindi po kasi ang talaga nagigitay na kakanta. Hindi, ngayong gabi, gitarista ka namin. Okay, tuturo sa'yo ni Kel. Kel, gawang tuturo. Madali lang yung gagawin natin. Bohemian Rhapsody yung title. Huwag kang matakot. Tingin lang yun. Magaling yan! Kaya mo yan! Guys, palakpakan natin si RJ. Okay. Kaya patayin mo. Ba, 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 ba.
Pero kung wala, maganda yung art niya. Display siya. Pwede yung stage i-display ha. Gusto kayo? Gusto kayo, guys? Hoy, gusto kayo? Masaya ba kayo? Dahil masaya kayo, awitan namin kayo ng malungkot na kanta.
Jun Zumbuena. Ano? Sige, ano sabi? Teka lang, unang-una, nasa kontrata namin, hindi ko pwede sabihin yun on stage. Tama? I cannot say that. Pero pwede mo i-spell, B-E-E-R. Pwede? Ano? Yun ang pareho naman. Or in Japanese. Biru. Check. Malakas po. Hello. Knock. Hello? Who's there? Pwede pa-picture muna sa inyo para... Picture tayo. Ay, kasya tayo. 1, 2. Nice. Alright! Ay, hello to Mayor Pete Pereira and his wife, Ana. Hello po, the Mayor of Town of Binmani. Thank you so much po for inviting us. We're the Easy Worms. Sana makabalik pa po kami dito. Sana makapunta kami dito ng may araw para makita naman natin yung magandang beach ninyo. And happy 7th anniversary Valley Bar. Thank you so much. Para sa lahat ng mga nag-request nung kanta namin, pwede kayo mag-ipit na 1,000 pesos kung talaga dito sa naman. Nais ko mapakalasing. Dito tayo. Dahil wala
Merry Christmas sa inyo lahat. Ito na po yung last song namin. Thank you so much again to Mayor Pete Herrera and his wife Ann and the city of Ben Mali. And happy anniversary sa Bali Bali. Again, we're the next year. Thank you. Good night.